mga ka-travelers, no? Ang napakaganda dito sa Japan kasi yung daanan ng tao at saka daanan ng bike ay yung baga isa lang, safety sila ba, no? Napakalaki yung space ng daanan ng bike, yung daanan ng tao at saka iba yung sasakyan, mga ka-travelers, yung daanan ng bike at saka tao iba-iba rin. Tingnan nyo, punta natin mga ka-travelers. Yan mga ka-travelers, no? Yun ang daanan ng bike, no, naka-green. Yung green ang daanan ng bike. Itong linya na to, daanan to ng tao. May mga sign mga ka-travelers, oh. Tingnan nyo. Oh. Doon sa kabila, bike. Dito rin sa left and right. Dito sa left, daanan ng tao. Dito sa right, daanan ng bike. Oh, may sign yan. So, ganito ka-organize ang Japan. Hanggang sa dulo yan eh. Ito yung pinaka-the best na style mga ka-travelers. Yung sasakyan. Maring daan. Yan ang public na basura. May nakaduring na iring. Maganda ka-travelers, oh. Maganda yung style nila, yung sistema nila dito sa Japan. Iba-iba ang style nila mga ka-travelers. Hindi pa ako nakarinig na may nabanggaan na tao dito na naglakad. Wala. Yung sasakyan ha. Pero yung bike, meron siguro, pero dati pa yun siguro, yung bago-bago pa kami. Lasing yung nag-drive sa bike. Pero safety dito ka-travelers. Mga ka-travelers, no, mga estudyante maglakad, safety sila mga ka-travelers. Safety sila kasi yung tao ba may daanan, yun ang pinaka-the best sa makuha natin sa ating lugar mga ka-travelers. God bless. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So yun lang.